Nasa linya po, tinawagan natin ang chief ng PSO. Hello po. Yes, Hello, Papa Pia. Hello. yes, good morning, Sir Rolly. We're on air po sa Hi, good Tingog Kanbaga, morning po. Banuan. Opo. Sir Rolly, napatawag kami at kare-report pa lang ng ating correspondent dyan sa labas, si Ans Galero. Meron na daw ng para magandang development, kulang na ang reklamo, may relasyon sa overcharging sa plete sa tricycle sa Legazpi. Over. Totoo yan, Papa Pio. Hindi na kami masyadong pinuputakti ng reklamo. Hindi kagaya nung araw, nung previous months, nung normal pa yung takbo ng gasolina natin, ng presyo, na talagang miya't-maya may mga reklamo. Ngayon, nagtataka din na ako. Ako mismo nagtataka na alam naman natin, Papa Pio, na grabe na. Talaga nang hindi na halos, if I may say, hindi na halos natin talagang makaya o masikmura yung halaga ng ating gasolina at diesel. Pero nagtataka ko, bihirang-bihira kami makatanggap ngayon na reklamo ng overpricing. Opo, opo. Iyon na nga po, Sir, saan kaya natin ito pwedeng i-attribute? Sa disiplina o tinanggap na lang talaga ng riding public na talagang may mag-overprice kasi mataas na yung presyo ng gasolina at krudo? Palagay ko, tama yung sabi mo, baka naintindihan, naunawaan nila yung sakripisyo din ng mga nagtatricycle. Alam nila, siguro, isa yan sa pwede nating i-attribute tabi yan, Papa Pio. And pangalawa, doon sa mahigpit pa rin ng mga nakaraan na talagang pag nahuli ka ng overpricing, 3,000 yung multa mo. But then ngayon nga, nagtataka ako dahil alam naman natin, nagtatanong, nakikita ko nga minsan na talagang halos umaabot na 80 sandaan ang ibinabayad ng mga sumasakay sa tricycle. Pero wala kaming nare-receive na reklamo. I tell you, sa totoo lang. Nako, meron kayong nakukuhang report pero walang reklamo na yung iba nagbabayad na ng 80, 70, pero yes, okay yes, lang. Marami. Saka mismo naobserbahan ko mismo, nagtatambay ako dyan, nakita ko, pagbaba sa tricycle, inaabutan ng 100, hindi na hinihintay yung sukle, nagpapasalamat pa sa driver. Salamat. So it could be that, pwede nating attribute talaga na tinatanggap na rin ng riding public na gano'n na rin ang sakripisyo ng ating mga tricycle drivers? Isa yan, hindi ko naman masasabi logically na talagang tinatanggap na. Pero siguro naunawaan ang the present setup. Yung sitwasyon ngayon, kung halimbawa, alam mo naman, ang gasolina ngayon mahigit 80. Pagkatapos ang tricycle, gagasgas ka pa ng gulong. Meron pang maintenance ng mga pyesa. And then yung depression nga, siguro isa yan. Kaya lang, alam mo, doon sa mga makakaya yan, sa mga talagang nakaka-afford. Yes. Hindi din natin alam. Doon sa kwan. Ang isa pa ngayon, balik na kasi sa dati, Papa Pio eh. Kasi minsan makita mo, talagang sobra-sobra na rin ang pasahero ng tricycle eh. Nag-overload na rin sila talaga eh. But bihira na nga nagre-reklamo. O yun. Bihira. Ang mahirap nito, Sir Rolly, if doon tayo mag-jump off sa conclusion na parang tinatanggap na, baka pagdating ng panahon hindi na natin ma-regulate yung tamang pasahe. Over. Meron talagang, kung may magreklamo, ka-actionan yan. If ever, halimbawa pag may nagreklamo, pinapatawag namin yung pinapaliwanagan namin. Ibig sabihin, still, the ordinances exist na pag overpricing ka, pag nireklamo ka, you have to answer for that violation. Hindi natin po pwedeng i-let go na yan. Na ibig sabihin na magiging very passive tayo, na pababayaan lang natin na ibig sabihin kalakaran na yan. No, pag may reklamo, a-actionan. That's good. Kasi dun yung danger eh. Baka mabihasa na yung mga drivers and matanggap na din ng mga riding public to the effect na wala ng bisa yung ating mga ordinansa at ating batas. Yes, ang kinuha namin minsan na ina-action namin yung mga discourtesy, yun ang kwan. Pero kalimitan yung overcharging bihira na. Naku, opo. Ba't kaya ganun? Parang nakakapagtaka nga si Rolly, ang taas na ng presyo na. Ngayon walang nagrereklamo sa mataas na pamasahe. Bihira, I tell you, kasi I am the head and then meron kaming chat group every day. Nakikita namin yung takalakaran, yung mga reklamo. But bihirang-bihira ako makabasa ng reklamo ngayon ng complainant. Yes. And then pag may complain naman ako, outright, pinaparating ko yan kay Kagawad Alvarizo because siya ang chairman ng
Legazpi Traffic Consultative Council. Mhm. Because importante malaman niya. And then, gano'n na nga, pati ako nagtataka, I tell you, pati ako nagtataka na bakit halos wala nga kaming nare-receive na complaint. Well, it could be, on the other hand, yung magandang implementasyon at mataas na multa talaga, pwedeng kinakatakot na din ng mga drivers natin. Isa pa rin sa factor yan. Ba't tama yan sabi mo, Papa Pio, na siguro parang nagiging submissive na rin talaga yung ating mga tao na talagang yan ang magiging kalakaran dahil sa sobrang taas ng gasolina. Mhm. But then, inagrantiya ko po sa inyo na yung ordinansa, sinusunod po natin yan. Pag may reklamo, dapat manugot yung nireklamo. Opo. Sir Rolly, kung may panawagan ka, go ahead po. Maraming salamat po dahil sinasabi ko po na yung tinanong sa akin ni Hans Galero kanina, yan po ang talagang record na bihirang-bihira na po ang nagrereklamo ng overcharging. But then, bawat po reklamo, ina-action na namin yan, pinapatawag namin yung kinumplain at ina-update namin yung nagreklamo. Kasi po, true cellphone number lagi yan. Pagka pinagaharap po namin, pagka talagang walang amicable na maris, pinagaharap po namin yan. Pero po, kaya ko pong i-assure sa inyo, mga listeners, na basta po may reklamo, hindi pwedeng hindi a-actionan yan. Pero yung pong sinasabi sa atin ni Papa Pio na parang gano'n na nga, but definitely sabi ko nga po sa inyo, sana magawan pa ng remedyo at mapagaan ang dinaranas na kasakitan ng ating mga pasahero at mga driver sa panahong ito. Kaya po siguro talagang kaunting pagtipid, kaunting sakripisyo at nagpapasalamat naman po ako sa kooperasyon ng Lambang Saro ng publiko sa ating public safety office. Maraming salamat po, Papa Pia. Thank you so much, Sir Rolly. Mabuhay ka po. Thank you so much. Thank you po. Okay, mga tugang si Sir Rollis Guerra, Chief ng Public Safety Office ng Legazpi, na kausap natin ngayong umaga. Manungod yan sa report ni Hans Galero. Ibaga di, bihiran daa ang nagrereklamo ng overcharging. Well, it may be two things. Diba, ad naging efektibo talaga sa ordinansa na halangkaw ang penalty sa ma-found out na talaga nag-overcharge or inako na kan komunidad ang kalakaran. Kung ining sarong rason an sa tuyang babasaran, ining later ining inako na kan komunidad daging submissive na, mapagal iyan ta dahil na kita makakabalik duman sa sistema na magsunod sa espiritu kan lay na ang protection is both for the riding public and ito man na so intereses man kan tricycle drivers. Na kung pag-isipon nga ni, sa totoo lang, dahil lang makulugan sa tuya man ang mga barkadang operator. Sa mga operators, dahil problema. Ang mga operators, ipipasa man sana ang gabat ning responsibilidad sa pagbawi kan presyo kan gasolina sa riding public. Sa paagi kan pagtaas maninda kan boundary halimbawa sa mga drivers. So mga drivers, talkumista kasabay tayan sa pagtios itang riding public. Kung daisin na makako ang dakol na pasahero daiman. So operator naghahalat sa naman iyan. Urual daw fixed iyan tabi. Igwa ning sabi na nga kan mga barkada ta sa luwas, igwa na ning papa na ang backboard ural daw, igwa sin na perming intrigang makukuha sa driver. So driver, buda kita na riding public, parehong tios. Yan. Ngunyan, kung ininang rason na naging submissive na lang ang tao sa kalakaran, naku mapagal na. Kundi kita makabalik duman sa sistema na maimpunir ang kuan oong tamang sistema kan pag-implementar kang lay. Ano? Yan, sige. So, well, that's good enough, tabi. Kung nagsusunod na sa mga driver sa tricycle kan pagsingil nin tamang plete. Pero kung naging submissive na sa natabi, so riding public dahil at nahiling na daing ganahan, maski gurano ka reklamo, iyo manggiraray sukalakaran. Dipisil iyan na sitwasyon. Ano, badaro ka na nangyari na inako na sa nakan publiko, tadai kayang disiplinahon asin mahali ang araw ka na salang kalakaran.